Hi guys, so today I will show to you my room. So yan, pagpasok mo makikita mo agad meron siyang ganitong curtain. So divider lang siya actually dun sa studio, mini studio or sala ko. So pwede mo siyang tupin ganyan, then isabi mo siya dito. Yan. So pagpasok mo makikita mo yung breakfast table ko. So, dito ako madalas nag-breakfast. Yan. So, meron tong stool. Pero wala pa. Sabay na sa sofa. So, bumili ko ng sofa bed. Sabay na siya next year. Tapos, dito, meron dito mga storage. Yan, yung mga lumang paper bag. Ginawa ko siyang storage box or storage, lagay ng mga kung ano. Andiyan dyan yung iba kong bags and yung mga papeles. Ayan. Some of my recibos, yan. So, box lang yan. Gusto ko lang yan kasi collector's item. Tapos, dito yung some of my shoes. Yan, nag-start na ako mag-iwan ng shoes. Sana dumami pa. So, yan, i-0.5 natin. So, you can see, yan. So, andito yung iba kong gamit. Ito, laman ito, mga ababot. Tsaka, may daily clothes nandyan din. Tapos, andito din yung mga iba kong gamit. So, shorts, yan, mga shirts ko for daily. Tapos yung ibang mga PR, yan, mga ibang gamit ko nandiyan sa baba. So, yan. Ito yung sa side. So, lipat tayo sa kabila. So, ganito yung sa kabila, guys. So, makikita nyo, dito muna tayo sa gitna. Ang original nito, meron dito mga candles. Yan, pumasok yung aso. Meron ditong mga candles, meron ditong collection ka ng candles, kaso hindi ko muna nilagay kasi baka mabasag. So, pinalitan ko na lang siya ng mga Casetify cases na binigay sa akin. So, if ever I feel na ang damit ko is color cream or brown, pili lang ako dyan. Then, i-match ko siya sa phone ko. Tapos, ito yung may mini vanity ko. Ito ako nag-aayos. Ito ako skincare. So, wait lang. Ilalapit ko sa inyo. So, dito, I have two drawers. One is for my shades, kung ano-ano. So, nabili ko sa IKEA. Yung mga shades ko. Kung ano-ano ba. Tapos, dito sa kabila, wait lang kayo bukas. Ayun. So, I have here yung mga jewelry ko, mga accessories ko, pens, yan, mga remote, kasi most talaga nakamali. Yan, some wipes and vitamins. Tapos, dito naman kita sa my perfume. Alam ang tito ka na pag meron ka din. Ayan, so, nandito din yung iba kong necklaces and bracelet. Tapos, yan, mga stocks ko ng Joe Malone. Yan, Joe Malone yung perfume ko. Baka naman naisipan niyo ako regaluhan. Okay ako sa Joe Malone English perfume. Tapos I have here charging dock na din siya at the same time. It's from True Vision. Bigay nila sa akin. And yung Oxbridge Marshall ko, bigay din nila to sa akin. So, okay, Google shoe dyan. Tapos ito, nabili ko lang dito sa Shopee yung digital clock na to. And inayos ko lang tong charging area ko dito. Dito ako nag-charge. Kaya mga wires nandito. Itong sabitan na to, it's only 50 pesos sa IKEA. 3 peraso na siya, sobrang tibay. Hindi agad-agad natatanggal. So, yan. And here, sa IKEA din to galing yung drawer na to. Nandito yung skincare ko. Some of my daily essentials. So, makita ko na din. So, ayan, yung mga Nivea products ko, yung Maverick, yung favorite na ginagamit ko sa hair, nandiyan din siya, and some of the soap. May dumating kasi. Tapos, ito, dito yung mga skincare ko, puro yan Kiehl's, syempre, bigay ng Kiehl's, madami yan nandun doon. Tapos, we have here some gadgets. Ito, bigay naman ito ng Green. Strap ko, mga wires, mga charging cables yan. So yan, pagkakita siya. So yun ang mga basically naman yan. Tapos dito sa side na to,
By next year kasi minamanifest ko mapupuno yan ng mga shoes na bago ko shoes. Of course, yung iba kong shoes nasa labas kasi madumi na, yun yung mga daily kong ginagamit. Tapos nandito yung mga underwears ko, some of my essentials nandito. Di ko nabuksan kasi sobrang gulo yan eh. Yun yung mga IKEA products na yun. Some of my shampoo stocks na nandito siya. Underwears. So nandito naman yung open closet ko. Yung nakahang. Nandito siya. So, yan. So, dito ako nang inilinisan ng mga gamit. So, ito naman, hindi ko naman ito laging ginagamit. Yung mga to. So, yan. Mix and match lang din ako dyan. Kumukuha ako dyan para turn ko siya. Turn ko sila sa damit ko. Tapos yan, itong hanger na to is velvet hanger. Nabili ko to sa Shopee. So, lahat na lang ng items na nabili ko online, lalagay ko na lang sa description box para if you want purchase or to buy, pwede nyo mabili by clicking the link. Tapos nandito, ayan, yung mga dito yung softbox ko, tripod, ring light, and mga selfie sticks and other equipments ko pang gawa ng content na yan. So pag yung kabilang side kasi natatransform siya into studio dito sa room. So yan, dyan nakalagay yung mga. Tapos ito, mga travel pouches kasi kapag umaalis ako is for my facial care, ganyan, mga nakalagay dyan. And itong box na to is puno din ng Kiehl's products. Madami. Meron ako supply. So yung hanggang 2023. Salamat Kiehl's. Ayan. So basically yun lang naman yung first part. Ayan, bigyan ko kayo ng view. So kung magtataka kayo nasan yung bed ko, sa taas siya. I-vlog ko siya ng separate kasama nung kabilang side. Kasi yung kabilang side may sofa siya, tapos may coffee nook. So hinihintay ko na lang siya matapos. Isasabay ko siya sa taas. Bed space sa taas. So andito yung hagdan, andito yung iba kong bags. Ayan. Nandiyan siya. Ayan. So yan. Yun lang naman ang aking open closet. Yan. So, ito palang side na to. Dito ko nilalagay yung mga pinadala sa akin na damit. Tapos, dito ko sila mini-mix and match. Tapos, dito ko din nilalagay yung mga damit ko for a week. Yan. So, kunyari, kailangan ko for a week na mag-shoot. So, dito ko nilalagay yung mga gagamitin kong clothes. Yung mini-mix and match ko na sila dyan. Yan, nakalagay na sila sa ganito para kuha na lang ako ng pour. So, yun lang. Thank you for watching.